Alright, hi, what up guys, it's your boy Neil. So, bale, for now, we'll be tackling introduction tayo sa power supplies. Power supply, okay? So, like what we said in the previous tutorials, power supply, let me just, masyadong makapal. There you go. And power supply, okay? Power supply, marami siyang parts, actually marami siyang blocks. Pero, pinaka-important dito actually is yung input natin and yung rectifier kasi doon nag-start yung change from AC to DC. So, ang pinaka-goal ng power supply is to convert AC to DC. Bakit natin ito kailangan gawin? Okay? So, dito tayo. Side note, ganito kasi, ang AC, kaya siya tinawag na AC or alternating current kasi kapag ginraph nyo yung voltage nito, pag ginraph nyo ang alternating current, isa siyang sine wave. Isa siyang sine wave or I am sine delta t or sine theta or sine 2 pi f. Your choice. Okay. But it's a sine wave. Which means it's like that. It's a sine wave. Diba? Ngayon, yan yung dahilan kung bakit siya tinawag na alternating current. Kasi may times na nasa positive siya. Nasa positive half cycle. Kumbaga, tinatawag natin. Tinatawag natin this one is the positive half cycle. And this one is the negative half cycle, okay? So, kasi tinawag na alternating current. Ngayon, here's the thing. Yung mga appliances natin, yung laptops, yung laptops natin, yung phones natin, refrigerators, and other stuff, running in DC. Kasi, hindi nila ma-handle yung, ano natin, yung negative half cycle. Hindi nila ma-handle yan. Okay, masisira yung appliance. Kaya, kung gumagamit tayo ng mga chargers, yung mga chargers natin actually, kino-convert niya yung AC galing sa outlet natin, papunta sa phone natin, which is DC ang kinukuha. Kapag tinry niyo na, siguro, wag niyong padaanin sa charger yung electricity, yung wire, ikabit nyo agad from outlet to phone, yung phone nyo, sigurado masira yan. Kasi, first is, tatanggap siya ng mataas na voltage, 220. 220 yung voltage, or 110. Masyadong mataas yun para sa ating devices, sa mga phones natin and stuff. Yun yung first, yung voltage, unang makakasira. Mga makakasira is, first is yung voltage, and second, yung negative half cycle ng AC. So, ang gagawin natin dyan, goal natin, is i-convert si AC papunta kay DC. Which is, yung direct current. Ba't siya tinawag na direct current? Kasi, ang graph niya, di ba sa sine, sa equation ng sine, itong Im na to, ito yung pinaka-peak natin. This one, yan yung ating Im, ito, yan ang ating negative Im, di ba? Ang gagawin natin sa, sa DC current, sa DC current, direct current, sa DC, si Im, diba? Tapos ito kunyari yung Im natin. This is Im. Gagawin natin siyang constant all throughout. Alright, with respect to time. Okay, voltage, V dapat to. V peak, whatever, V peak, yeah. So, yun yung goal natin dito. Convert natin itong sine wave into a ideal or line, straight line. Okay? So, let's start. So, parts ng isang power supply. Meron tayo, well, supply. Ito yung ating source. Ito yung kailangan nyo tandaan sa kanya. Siya ang ating source. Siya yung ating supply. It's a sine wave. It's a sine wave. It's AC, alternating current. Okay? Papasok siya sa loob nila Optimus Prime. Oh my! Papasok siya sa isang transformer. Okay? Ni corny. Papasok siya sa transformer. Okay, ngayon, itong mga transformers na to,
Set ko muna yung mga parts. Papasok siya sa transformer, ko-convert niya yung 220 volts into something smaller. Siguro mga 5 volts or 15, 12, 9. Yun yung mga nasa PC natin. Wait, maliit yan. Next na block is papasok siya sa loob ng rectifier. Now, this is the rectifier. Ang ginagawa ng rectifier is tinatanggal niya yung negative half cycle sa ating sine wave. Alright. Next is pasok siya sa loob ng filter. Okay, filter. Sa filter dito, meron tayo dito mga capacitors. Yun yung, kumbaga, nag-further smoothen pa ng ating wave, di ba? Papasok dito, this is still a sine wave. This is still a sine wave. Pagpasok niya sa rectifier, medyo maliit. Ay, mali. Wait. Medyo magulo. Ito muna. Sa input natin, sine wave siya na malaki. Pagpasok niya ng transformer, maliit na lang siya na sine wave. Pagpasok niya sa rectifier, matatanggal na yung negative half cycle, be it a full wave rectifier or half wave rectifier. Tapos, sa filter natin, medyo mag-i-smoothen na siya from 0 to that. Ng graph na? Bang, up, down, tuck, straight up. Ayan. Bale, sa ating filter, magiging ganito na siya. Going there, up there, up there. Magkaroon ng mga ripples. Okay? Then, after sa filter, papasok siya sa regulator. Sa regulator, dito yung mga Zener diodes. Zener diodes, yun yung mga diodes na nag-work in reverse bias. Di ba, ang normal na diode, nag-work siya in forward bias. Ang Zener diodes, nag-work reverse, sa reverse bias. Okay, sa negative side. Negative yung papasok sa kanyang voltage. Okay? Then, wait, nasan yung cursor? So, ang ating regulator, kaya siya tinawag na regulator kasi nag-regulate siya. Okay, now next is meron tayong tinatawag na load. By the way, yung wave pala dito sa ating regulator ay this is y-axis. Ay, straight line na. Nasa peak na siya. Straight na siya. Well, actually, pag binagnify nyo siya, medyo may mga ganun-ganun pa. Pero it's there. Regulated na siya. Straight na siya dahil sa Zener diodes. Explain ko yun soon. Then, ito na yung ating load. Ito na si ating load. Ayan, dyan na papasok yung phones, yung laptops, and other stuff, television, refrigerators. Dyan na papasok yun. Okay, now hati-hatiin na natin ito. First is, dito na tayo transformer. Transformer, ito kasi pumapasok sa atin nandito, that's the VRMS. Okay? VRMS ang pumapasok dyan, or yung ating root mean square na voltage. Yung root mean square na voltage, yan yung pumapasok sa atin. Ang root mean square voltage, actually, yung V1 na yan, si V1, ito si V2. Ayan, si V1, yan yung AC. Siya yung AC, yan yung instantaneous, yan yung may negative half cycle. Okay? Pero ang ginagawa naman ng transformer natin, actually, paglabas niya ng transformer, AC pa rin naman siya. Pero mas mababa na, mas maliit na. Kasi, just imagine, 220 yung papasok dyan. Meron tong N1, N2. Yan yung ratio nila. Sa mga transformer, makikita niyo yan. Mga 10:1, 10:5, mga ganun na ratio. Now, for example, kailangan natin ng output voltage na, say, 12. Kailangan natin ng 12 volts na V2. Now, since it's a ratio, V1 over V2 is equal to N1 over N2. But, our V1 is 220. Ang kailangan natin na output is 12 volts. Let's just assume na... wait. What? Huwag natin bigay yung kailangan nating voltage.
pwede rin pabalik, kunin nyo yung ratio given yung kailangan yung voltage at saka yung output voltage nyo. Pero, for example, ang ratio natin is 10:1, 10:1. Kunyari 10:1 yan, kailangan natin kunin yung makukuha nating voltage. Input niya is 220 AC. Since N1 to, this will be V2, di ba? So, N1 is 10/1. Therefore, ang voltage na makukuha natin ay 220 divided by 10 ay 22 volts. So, ibig sabihin, V2 natin is 22 volts, AC pa rin to. AC pa rin siya, RMS pa rin siya. Ngayon, bago tayo pumasok sa rectifier, si VRMS, kailangan natin siya gawing V-peak. Okay? Paano natin gagawin yun? Simple lang. From VRMS to V-peak, kailangan natin siyang i-multiply sa square root of 2. Okay? You can derive the formulas, pero hindi ko muna siya gagawin ngayon. We'll do it in some other videos, Okay, so V-peak, therefore, is equal to, ito yung ating voltage max, V-peak, yung pinakataas na ng ating sine wave, is equal to square root of 2 multiplied by VRMS. So, kung ang ating VRMS, bago siya dumating sa rectifier, ay 22 volts, therefore, para makuha si V-peak, square root of 2 multiplied by 22 volts. That is, calculator, 22 square root of 2, that is 31.11 volts. That will be 31.11 volts. V-peak. Okay? Alright, we're good. Awesome. Alright, now given this, since alam na natin kung given ang ating input na 220 or 110, tapos pagpasok sa transformer, napaliit na natin yung sine wave, di ba? From sine wave na merong peak na, wait, mali, ba't dyan ko siya sinusulat? Wait, lipat tayo. Whoops! Sorry about that. Dito tayo sa baba. Alright. Copy natin to. Copy that. Move it here. Yeah, para makita nyo comparison. Now, from a sine wave na merong 220 volts na peak, na taas, napaliit natin siya sa sine wave na may 22 volts peak. Okay? VRMS, V-peak. Ngayon, ito na yung papasok sa ating regulator. Ay, regulator agad. Sa ating rectifier. Alright? So, let's move on to the rectifier. Okay? Now, rectifier. Ano may sabihin na rectify? Rectifier from its root word na rectify. Okay, na rectify means to change or to alter, to modulate. Tama, yung meaning, di ba? Kasi sa FM yun din meaning na. To modulate. To stop saying modulate. To change. Okay? To change what? To change AC to DC. Alright? Ito na yung i-change natin yung sine wave into these mounting things. Okay? So, okay na tayo dito sa ating transformer. Dito na tayo sa ating rectifier. So, anong itsura ng rectifier? Anong ginagawa niya? Diba? So, din sinabi ko kanina, chini-change niya ang sine wave into either this or into this.
Okay? Pag-aaralan natin kung paano yung gawin. Magde-design tayo ng mga circuits kung paano yung gawin. Soon. Okay? So, di ba sa circuit natin, drawing tayo ng simpleng rectifying lang na circuit. Half-wave tayo. Half-wave rectifier. Bale, ang ginagawa ng half-wave rectifier, meron tayong source dito. Ay, wait. Whoops, sorry. That's AC source. Sana yung magsulat. Ng ganun. Sorry. So yan. Voltage source. Then, diode. Ay, you know what? I-drawing na lang natin siya directly from the transformer. Kung anong itsura niya. So, ayan. From the transformer, ito yung isang side ng transformer natin. Lalagay tayo ng diode dito. Okay, half wave to. This is called half wave kasi, explain ko mamaya. Okay, then pasok siya dyan. Okay? Yan ang ating rectifier. Ngayon, itong half wave na to, ang ginagawa lang nito is itong klase ng wave na to. Paano nyo ginagawa? Here we go. Ito na yung masayang part. Okay? Sa sine wave, di ba sa time, ang kuryente kasi, ang alternating current, meron siyang, di ba? Positive half cycle and negative half cycle. What's another way to explain this? Ang ganito. Outlet, may dalawang saksakan. Nakasaksak to. Ito yung appliance mo. And nakasaksak to dito. Okay? Ganito yun. Alternating current, first is dadaan siya pa ganyan. Say, yan yung kanyang positive half cycle, kunwari. Then, after a certain amount of time, pabalik naman yung flow niya. Pag ganyan. Yan yung tinatawag natin na negative half cycle. Yan yung sisira ng appliance nyo. Pag wala kayong call this power supply na may maayos na parts. Okay? So, let's do this. In the positive half cycle, normally clockwise yan. Oops, let's say positive, gawin natin siyang black or brown, yellow, green, black, sige. Positive half cycle, tingnan nyo yung flow ng current papasok sa positive side ng diode. Therefore, ano siya? Based sa ating previous lessons, forward bias siya. So, ibig sabihin, merong current, merong voltage na dadaan. So, meron tayo itong positive half cycle na to. Itong maliit na mountain. Ngayon, sa ating negative half cycle naman, wait, huwag natin gamitin yung red. Let's use blue. Yan, meron tayo. Yan. Sa ating negative half cycle naman, pasalubong siya sa ating diode. Therefore, pag pasalubong siya sa diode, kapag may positive na pumasok kay negative, na lumapit kay negative, mag-a-attract sila, therefore kakapal yung PN junction. So, walang kuryenteng dadaan. Therefore, ang voltage natin sa negative half cycle ay 0. Likewise. Okay? So, ayun. Yan yung half cycle. Ngayon, equations na. Gusto niyo ba ng equations? Magpapakita pa ba ng equations? Ayan. So, given this, let's see. Ayan. This is, let's just say na ito si VM. Kasi, this equation is VM sine, ano ba? Omega t pa ba gusto nyo? Yeah, omega t. Or this omega t can also be 2 pi f. Alright, still a frequency, whatever. Ayan. Okay, so, kailangan natin makuha si V average or si VDC. That is equal to yung VM, yung peak natin, yung pinaka-peak niya, VM, kasi sa equation ng sine, ito yung, ano diba, yung amplitude. Okay? So, si VM, i-divide natin siya with pi per time, per pi, or
based dito sa equation natin sa drawing natin sa taas, itong VM na to, yung amplitude natin, yan din si VP. So, we can also say that VP divided by pi is equal to our V average. That is, given that si diode natin ay tawag dito, gumagamit tayo ng ideal na analysis or ideal model. Okay? Sa ideal, di ba, zero ang drop ng voltage ng ating diode. So, ganyan ang equation natin, VP over pi lang. Ngayon, if practical naman siya, V average, kapag practical naman siya, si V peak natin, yung voltage na, let's go with green. Green is VP, okay? Yung papasok sa atin dito, 'di ba, sa ideal, itong green na pumasok dito, since ideal siya, walang drop kay diode, 'di ba? Kaya siya VP over pi lang siya. Ngayon, kapag practical model, bale, yung papasok na VP na yan, pagdaan niya kay diode, meron na siyang voltage drop. Kaya, si VP natin, yung V average natin, magiging VP minus kung ano man yung voltage drop ni VD, all over pi. Okay? Also, notice na kapag half-wave rectifier, sulat ko na nga, this is half-wave rectifier, this is full wave rectifier, this is half wave rectifier. Okay, rectifier. Okay, so bago tayo pumunta sa next sa other part pa na sa other types ng rectifier, reviewin ko ulit yung half wave. Sa half wave rectifier, basically yung negative half cycle ng isang AC, ay ginagawa niyang 0. Okay? Kasi, ang goal natin, kapag tayo nag-rectify, is to change AC to DC. To change the alternating positive-negative into DC, direct means positive lang ang kukunin natin. So, kailangan natin maalis yung nasa baba na yun. Another reason kung bakit ito ginagawa, kasi, sa math side, kapag in-integrate mo yung alternating current na yan, 0 yung lalabas for the whole cycle. Kasi, ina-add mo lahat ng positive na values dun sa negative values. Eh, di ba, equal lang naman sila. Kasi yung amplitude sa equation, yung VM na yan, yung taas niya, papunta sa, drawing natin. Di ba? Bakit siya nagsi-0 pag in-integrate? Kasi, diba? Oops, sorry. Mali. Kasi, this one. Wait. Yan. Diba, ganyan? Kunyari, equation natin is 10 sin theta. 10 sin theta, yan 10 na yan, sa positive part, 10 yung pinaka-peak niya. Sa negative part, 10 din yung peak niya. So, pag itong 10 na to, inad mo dito sa 10 na to, say, integrate mo siya, inad mo yung area nila, inad mo siya, magiging equal to 0. So, yung V average mo, 0 yung lalabas. So, kailangan, maalis natin to para magkaroon tayo ng voltage. Okay? That's one thing. Kung bakit tayo nag-rectify. Isa pang dahilan kung bakit ito ginagawa, para hindi masira yung appliances natin. Okay? Now, in the next video, tuturo ko yung dalawang klase ng full wave rectifier. Kasi ang half wave rectifier, gumagamit lang siya ng isang diode. Plus, mapapansin nyo, meron pa tayo ditong 0. Diba? This one, may voltage, but yellow. Yellow is not a good choice of color. Pink, may voltage na tayo dito. Pero, eto, 0 pa rin. Kailangan nating maalis yan. Okay? Kailangan hindi 0. May uses ang half-wave rectifier, pero hindi natin siya kailangan for now kasi kailangan natin ng DC. Hindi natin kailangan ng 0. Kailangan natin straight lang, yung peak. Okay? So, in the next video, full wave rectifier tayo.
then onto sa papunta sa load. Right? Ciao!